guys! So, let's start sa challenge na walang pipikit ang mata habang kumakain ng mangga. So, hindi ko naman ito lahat ubusin. Ayaw ng mother ko maki-join na asiman daw siya. So, matatalo kasi siya. So, I challenge yun, Ninette. Pag ako, mga dalawa, dapat hindi ako pipikit ang mata. Katingin nanay ko. Ayaw join. Ayaw niyo mag-join. Nako, natalo na nga ako, pamikit ako. Maasim. Maasim. Talo na ako. I'm sure pipikit ka rin, Ninette. Nangalay na raw siya, so ika-close ko na yung video. Kaya,